Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawa! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, may street food po tayo, ihaw-ihaw. Meron po tayong inihaw na pork barbecue. May isaw po tayo. At saka kunting chicharon bulaklak. Hinihiwa po siya. Ay, may sausawan po tayo sa likod. May rice. Saka yung drinks natin Coke. Baba muna natin to. Before tayo mag-start, i-bless po natin yung food na sarapan. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain. Sarap. Tama. Sarap yung isaw ay baboy. Kain po. Ano na? Gawin mo ba suda, no? Hindi pala itong mungos. Gawin mo tinain na suda. Barbecue. Ang sarap. Sarap lang pagka marinate nila at saka pagdimpla. Binili ko po ito sa Bossings dito po sa amin. Bossings barbecue. Ang sarap. Out of 10, 9%. Sarap din ang sausawan nila.
Bigyan ko ka, Maggy. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. Sa lagi pong nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mexico, tsaka KRIESHA Kawad po. Sa Sulig Kao po, Food is Life TV, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor, at saka I. Garcia 1301. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Senior Junior TV, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisikoy Rimis TV Watkin. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy SMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.